Isang ordinaryong operasyon ng Tarlac City Hall ang bumungad sa CLTV 36 News Team nitong Huwebes, October 30. Ngunit sa likod nito patuloy ang tensyon matapos ang disqualification case ni Mayor Susan Yap Sulit na idineklarang immediate and executory ng COMELEC Anbanc. Sinubukan ng CLTV 36 News na kunin ang panig ni Mayor Yap sa kanyang opisina ngunit walang humarap sa amin. Sa isang text message, kinumpirma ni COMELEC Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque na epektibo sa nabanggit na araw ang writ of execution ng COMELEC. Sa hapong ding yon, sa session hall ng Sangguniang Panlunsod, nanumpa bilang bagong alkalde si Vice Mayor Katie Angeles sa harap ng isang huwes. Kasama niya ang pamilya, kabilang si Tarlac 2nd District Representative Christy Angeles at ilang kaalyado sa politika. Rina Teresa Curalio Angeles. Having assumed the position of City Mayor of Tarlac City. Having assumed the position of City Mayor of Tarlac. Giit ni Angeles, sinusunod lamang ng kanilang kampo ang writ of execution ng COMELEC. Actually po kasi by law po, by constitution and bylaws, COMELEC po ang nagre-release sa certificate of finality tsaka ng executory, writ of executory. So sabi po ng COMELEC, hindi naman na po kailangan po ng through succession po, kailangan po sumunod tayo kung sino ang susunod po sa posisyon ng mayor, which is the vice mayor, ang vice-alkalde, siya po ang uupo at i-o-take po dun po sa posisyon na nabakante. So sino nga ba ako para tumanggi doon sa batas na ipinatupad ng ating COMELEC? So tayo po ay sumusunod lang. Nanawagan pa si Angeles sa kampo ni Mayor Yap na huwag nang hatiin pa ang lungsod sa politika. I-set aside po natin ang politika, wala na pong partido, politika, wala na pong political colors. Let's work hand on hand, sana po magkaisa po tayo. Hinihikayat ko po ang aking mga kababayan sa lungsod ng Tarlac. Sana po suportahan niyo po ang isang Mayor Katie Angeles sa lahat ng mga programa at proyekto na ibababa po namin sa inyong lahat dahil kakailanganin ko po ang inyong suporta. Ako po ay sinasabi ko po sa inyo, sana po mag-unite po tayong lahat. Ngunit sa isang mensaheng ipinadala ni Mayor Susan Yap Sulit sa pamamagitan ng Viber, iginit niya na siya pa rin ang lehitimong alkalde ng lungsod at ang seremonya ay premature umano. Anya, may mga irregularities sa isinagawang oath-taking dahil wala umanong DILG representative na nagpatupad ng kautusan. Sa isa pang liham na ipinadala sa mga department heads ng City Hall, nilinaw ni Yap na tuloy ang operasyon ng lokal na pamahalaan sa ilalim pa rin ng kanyang liderato. Yung coordination ng COMELEC, Yes. doon po sa Anbanc resolution, I mean promulgation po ng decision nila. As of now, we officially wala pa kaming copy of the decision of the Anbanc, COMELEC Anbanc, no? So we're waiting if ano yung directive from our central office kasi if they would like us na tumulong doon sa pag-implement whatever the decision, kailangan nilang to coordinate with our central office. But as of now, wala pa po. But we are ready if ever na may mangyaring change of leadership, we are ready. So anytime, we're always ready. Kasi ang mangyayari if ever ma-implement yun, the vice mayor will go up, tapos magkakaroon ng vacuum sa vice mayor, doon papasok ang DILG. But as of now, as to the implementation of the COMELEC Anbanc decision, wala pa po kaming alam officially at wala pang instruction from our office. Pag pending dun sa appeal ho ni SY, Mayor Susan Yap, acting mayor yung may papopromulgate o paano ho yung legal interpretation po natin? Oh yeah. Wala pa po kaming instruction. We'll just wait for the directive of our legal service and central office. Samantala, sinubukan din ng CLTV 36 News na kunin ang opisyal na pahayag ng DILG Region 3 hinggil sa legalidad ng panunumpa ni Angeles. Ngunit hanggang sa ngayon, wala pa silang inilalabas na impormasyon. Batay sa COMELEC Anbanc decision na diskwalipika si Mayor Susan Yap Sulit dahil umano sa issue ng residency o paninirahan. Ayon sa COMELEC, rule of succession ang agad na ipatutupad kapag immediate and executory ang pasya at kung wala pang temporary restraining order mula sa Korte Suprema. Sa ngayon, tila dalawang liderato ang umaakto sa Tarlac City Hall, isa sa ilalim ni Katie Angeles at isang kampo ni Susan Yap Sulit. Habang hinihintay pa ang pinal na kumpas ng DILG at COMELEC sa implementasyon ng kautusan, patuloy na nag-aabang ang mga Tarlakenyo kung sino nga ba ang tunay na alkalde ng kanilang lungsod. Paulo G. Santos, CLTV News.